Nagsimula ng dumagsa ang mga pasahero na biyaheng probinsya sa iba't ibang mga pantalan sa bansa. Kaya naman tiniyak na ng pamunuan ng Philippine Coast Guard na handa sila sa bugso ng mga pasahero ngayong papalapit na undas. Batay sa pagtatala ng Coast Guard, sumampa na sa mahigit 80,000 pasahero ang bumiyahe sa mga pantalan sa buong bansa nito lamang Miyerkules at inaasahan pa nilang lolobo pa ito habang papalapit ang November 1 at 2 kung saan mas marami ang susubukang humabol para makauwi. Pa magmula kahapon ay medyo nagkakaroon na ng dagdag na mga bilang ng mga paseryong umuwi. Mm -hmm. Ibig sabihin, tumataas na yung maritime activities natin sa buong kapuluan. Mm -hmm. At ito yung in natin dahil na dito sa, uh, dito sa pagdating itong undas. Mm -hmm. Kaugnay nito, nagsagawa na ng Port and Ferry Terminal Inspection nitong Miyerkules ang mga opisyal at tauhan ng Coast Guard NCR Central Zone sa North Harbor Ferry Terminal at Esplanade Seaside Ferry Terminal sa Maynila bilang bahagi ng offline biyaheng ayos para sa undas. Ayon sa Coast Guard, matinding hamon pa rin sa kanila ang pagpapanatili ng seguridad sa lahat ng pantalan sa buong bansa. Muli naman nagpaalala ang PCG laban sa mga excess passengers o ang sobra-sobrang pagpapasakay ng mga pasahero sa mga bumabiyahing bangka na nagre-resulta kalimitan sa overloading at aksidente sa dagat. Batay kasi sa datos ng ahensya, simula 2011 hanggang 2016, umabot na sa mahigit 590 ang namatay na sanhinang aksidente sa dagat, bagay na gustong iwasan ng PCG. Uh may ipto pagbuilin ni Sekretary togade dito sa amin na wala po dapat na excess passengers lahat ng mga manifesto na ang pangalan inalerto na rin ang pamunuanan ng Philippine Port Authority ang lahat ng tauhan at pantalan nito sa buong bansa pagtitiyak pa ng coast guard handa at mananatili silang nakaalerto at handang umalalay sa anumang pangangailangan ng mga pasahero Bagamat walang nakikita ang anumang banta sa seguridad sa alimang bahagi ng bansa, nakausap din ang Coast Guard sa mga pasahero na manatiling alerto at mapagmatsyag tuwing babiyahe. Bukod pa rito, nanawagan din ang PCG sa mga pasahero na wag nang magdala ng mga mahigpit na ipinagbabawal sa loob ng pantalan para hindi na maabala pa sa kanilang biyahe. Yung mga hindi na dapat dalhin katulad ng mga pumuputok na bagay, uh -huh. likido na maaring makapaminsala, chemicals na uh -huh. maging dino you know, maging hazard para maging mag, mag magkaroon ng sunog. Uh -huh. yung matutulis na yung mga maratalim, barel, at pati po yung pagta ng karne ng baboy ay pinagbabawal po sa Mitra Newslight.